Ang bobo naman ng Sayuki, 48 lang yung speed limit, bonak eh. Oy, oy, oy. May nunahan kita. Oh! Kaya hindi, nakagit dito na. Takin na, huwag niyo bubungguin, mapapalaban ako sa ano. Ay, ba't tumigil si Macho? Hindi ako tumigil, pinauna ko kayo. Ina nyo. Kinikit si Macho. Ginikit ako. Siyempre, babagal si Glenn dyan kasi paliko yan. Hindi, di ko babagalan to, bully mo ako eh. Takin na mo Jeep, 100 na takbo ko. Ako rin eh. Anong takbo ko? Gago, sa Austria na pala tayo eh. Takbo ko, takbo natin. Puta, pumalo, kakapasok lang ng Austria. Clyde, kakanan Clyde, kakanan Clyde, kakanan Clyde. Magaling. Sabi na eh! Sabi na! Takina mo! Hoy! Yes! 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 Takina mo! Takina mo! Ulit si Jeff! Takina mo! Takina na ito! Ertiga sa gilid ko, ang bagal eh! Baka sila Macho yan. Hoy! Tayo na mo. Gago ko lang! Bakit lang? Balik ba Michael Jackson yung truck mo? Nag-teleport Gago, ka. na-DC ako, na-DC ako. Gago yung kotse mo nag-Michael Jackson! Dumitrip Na-DC ako, gago. Na-DC ako. Hindi, nakabalik ka na, yun, no?